May nagbibideo ako eh. So ito guys, bumalik yung yung may ginawa ko na to dati, Super 4. Ang issue niya hard starting. So nung chinek ko yung carburetor, medyo may mga problema yung carburetor. Kaya yon, inisip ko yun lang yung naging, kasi okay na yung start, okay na siya, nagamit na siya. Tapos ito bumalik ngayon, chinek ko ulit. Yun nga, ayaw niya nang umandar talaga. Bunot yung head nung kinuha ko, binalik ko lang. Tapos sinubukan pa andarin, kaya lang wala, ayaw nang start eh. Eto, may narinig akong problema sa head. Pag kinrank mo yung makina, may kumakatok sa ibabaw. So parang umiipit yung bucket o ewan ko kung valve o bakit yung umiipit, basta kumakatok siya eh. So yun, bubuksan ko lang to para makita yung problema niya. So guys, ito na, natanggalan na natin ng mga pang-ibabaw. Ito yung mga pyesa niya. Ayan. So ito, tanggalin lang natin yung head, yung mga tornilyo sa cylinder head. Ito, gagamitan natin ng Allen, pinutol na Allen key, size 8mm. Ayan. Tatabi natin yung mga bucket, mga shims dito. Ayan. Exhaust. So, intake, exhaust. Ayan. Para safe lang sila. Ayan. Medyo madali lang, no? Bilis. Kalasin ko lang to. So, ito guys. Bukas na. Ayan, no? Yung itsura ng piston parang may tubig siya eh. No? Sa kabila may tubig talaga. Saka yung itsura ng niya, ng combustion niya, di ba? Yung putok-putok ba? Ayan o. Hindi tulad dito sa mga tuto itim. Mga rich. Kaya, hindi, mukhang langis to eh. Langis. So, malamang palitin na yan ng mga piston ring, tsaka ng valve seal. So, yun. Sama ng itsura eh, no? Ito, ugutin ko lang to about isa ng mga shim bucket. Tinetest to, iniikot yan ganyan. Kailangan umiikot siya na maayos. Ayan. Pag hindi yan umiikot, masigip yan. Nakakaroon ng problema sa makina yan. Ayan. Ugutin ko lang to mga to, lagay sa lalagyan. Tapos tanggalin yung mga valve seal, check yung mga valve. So yun, mamaya videoan ulit natin yung pagtanggal na itong mga to. So ito guys, natanggalan natin yung isa. Ayan, matigas siya, matigas ilabas yung valve. Ay, bumaba oh. Malamang baluktot to. Itong exhaust okay oh. Nakakababa siya. Saan na ba? Ayan oh. Etong intake ayaw. Papalitan to, baluktot to eh. So ito pa yung isang problema natin, mga dinadaanan ng tubig. Ayan. Yung mga sealant eh. Siya nababarahan eh. Tigas eh. Hirap lumabas yung valve eh. Ayaw na lumabas ng tigas oh. Natulak na yan. So sa exhaust madali yan. Mahuhugot na yan sa exhaust. So intake, anti-iting ang tigas. Tayo malamang baluktot to. So yun guys, hindi naman pala baluktot. Ano lang, nanikit, kinakalawang eh. Nanikit yung valve sa valve guide dun. Bukan ko siya ibala sa barena para makita kung diretso siya. Umiikot naman siya diretso eh, wala mang alog.
Kaya yun, diretso to lang, nanikit lang. Malamang to, palit na tayo ng, since nakabukas na, palit tayo ng valve seal. Tapos silipin natin yung mga piston ring, bubunutin yung block, tingnan yung mga pistons, tapos i-set yung rings sa piston, sa bore, sa sleeve, para makita kung maayos pa yung clearance. So ito guys, focus lang natin. Ay, buti. Yan. Bale, yan, kaya siya nagbo-blow by kasi naninikit na yung piston ring. Ayun yan ang bumuka. Nanikit na yung piston ring. Siyempre, lulusot na yung loose compression na to. Lusot na yung combustion niya. Puputok na dito sa loob. Mapasok dun sa crankcase. So, ayan. Ayan, mapapansin natin itong isa, okay, nakalabas yung piston ring. Itong isa, hindi gumagalaw. Kasi iba, okay naman. Ayan, nakalabas. Maya, bunutin natin isa-isa itong mga. Ayan na, nahugot na natin yung mga piston. So, nalagyan ko ng mga number. Teka ha. Number 2. Nalagyan ko ng mga number para hindi na mawala. Kaysa tataging pa. Number punch. Nalagyan natin number punch. Ayan, nilinisan ko lang itong mga pistons. Tapos kunin ko yung mga piston ring. Subukan natin sa loob ng block. Kasi may block ito. Ayos yung block eh. Ayan. Ito, meron pa akong 715 binubuo dito. Ayun, so mamaya. So ito na guys, ito, nalinisan na natin yung isa, polish na rin. Okay, no, linis. Ito yung nanikit na piston rings dyan, no. Tatanggal na natin, nalinisan na yung piston. Yan, nilagyan ko ng number punch para pagka natanggal ko, alam ko na ito yung para sa number 1. Hindi na ako magtataging-taging. So, dito na yung mga yung mga ibang piston, no. Pakita natin yung itsura, no. Yan. Grabe, dumi, no. Yan. May yosi pa. Yan. Electric pa na. So, ito na guys. Medyo malakas ang ulan. Lintik ang lakas ng ulan, pero okay lang, hindi nila tayo mapipigilan. Ito, nabuksan na natin natanggalan natin yung mga valve. Yan, matigas talaga eh, pero wala namang baluktot. So sana naririnig nyo ako ng maayos. Ito, lilinisan lang yung head, tapos yung mga valve, palit ng valve seal. Yung mga valve seal medyo maluluwag na eh. Hindi na siya, hindi bumubuka pag pag sinot mo yung valve, hindi siya bumubuka ng ganun, basta steady lang siya ng ganun eh. Tapos ito yung mga ito yung block, ito yung mga sleeve, yung bore. Siyempre para matest natin yung masukatan natin yung clearance ng yung gap ng piston rings. Ito, langisan muna natin. Para maganda yung pag-shoot, kailangan medyo madulas. Kailangan madulas bago i-shoot. Yun yung idea dun eh. So, lagyan natin to. Yan, lakas ng ulan. Pero okay lang yan. Langisan lang natin yung Ganun naman talaga dapat, no? Medyo padulasin natin para maganda yung pag-shoot. Kasi pagka hindi yan madulas, sa kayod, masakit tuloy. Masigit. Maganit siya eh, hindi madulas yung pasok ng rings. Ayan. Ay, may lakas ang ulan.
Ayan, nilagyan ko na ng mga number yan. Kita ba? Ayan, 4. So, kung ito ang intake, ito exhaust, bale ito yung number 4. Dito natin shoot to. Kunin natin yung piston rings nya. Yeah. Tapos pasok natin dito. Ayan. Tapos i-DDN natin gamit yung piston. Mariosep. Sige pa. Ayan. Ayan, makikita natin yung gap. Okay. Medyo malaki na rin yung gap, ano. So ayan, kailangan palitan na rin yan. Malaki na yung gap. So yun, ganun yung pagsukat ng hindi, ganun yung pagsilip para sa gap ng piston ring. So susukatan, syempre meron tayong mga measuring device para i-shoot yan, para makita kung ano talaga yung sukat ng gap. So yun. So ito guys, yung isa sa mga valves. Ito sa intake to. Sa intake pang second cylinder. Cylinder number 2. Ano. Nakakalawang siya, no. So malamang yan, pinapasok ng tubig. Kaya ganyan. Nakakalawang siya, oh. Hirap mag-focus, ah. Yan. Yan. Pinapasok yan ng tubig, kinalawang, tapos saka siya nagkakaroon ng, naninikit. So, pag ito gumalaw, okay, nakakaputok siya, maandar. Pero pag pinahinga mo na yung motor, magiging hard starting na siya kasi maninikit to eh. Buti hindi niya binutas yung piston. Kasi naririnig ko nung ini-start ko, kinakarang ko yung makina, may umuuntog, tok tok tok, gumaganon. So naisip ko baka yung valve naninikit nga. So yun, pagbukas natin, yan, nakita natin kinakalawang. Saka yun, naninikit nga siya. Hirap nga tanggalin eh. Pinukpok pa natin para lang mahugot. So yun, diretso naman, wala namang baloktot. Tinesting ko na lahat. Yun lang, nanikit lang siya dahil sa kalawang. So linisan lang to, yan, lalagay natin dito para hindi mawala. Tapos linisan na yung head. Ito na guys, sa wakas dumating din yung mga piston ring natin. Papalitan din yung mga piston ring. Mariosep. So ito na guys, napalitan na natin ng piston ring. Bago yan. Yung mga luma. Ayan. So ito, prepare lang natin yung ibang pistons. Ito, lalangisan ko ngayon to bago natin nilagay sa connecting rod. Medyo mahirap lang mag video. Guys, nakalagay na yung mga piston natin. Ingay may na po construction kasi dun banda. So ito na guys, andyan na yung mga piston natin, nakaset na. Ito ngayon yung overhauling gasket natin. Fiber flex. Okay itong paper gasket na to. Yung mga nabibili sa sa online, okay din naman, nagamit ko na rin naman yun. Kaya lang mas maganda talaga tong may brand na paper gasket. Yan, ito yun. Nagawa natin ng pattern. Tapos kina-cut out lang. Yan, yun yung natin, overhauling gasket. Yung metal na na para sa cylinder head, okay naman. Wala naman akong issue dun. Yung mga paper gasket niya lang medyo malambot, madaling masira. So kailangan maingat ka maglagay. So ito kahit medyo hindi ka masyadong maingat, kaya namang hindi siya madaling masira. So ayan, dali lang natin to. Tapos yung block na. So ayan to, sa wakas nailagay din yung block. Medyo mahirap, pero at least okay na. Maganda naman yung niya, yung laro niya.
Tapos maganda yung gap ng piston rings kasi bago yun eh. So yun, yung head naman sunod natin. So ito na guys, ready na yung head natin. Ay hindi pa pala, lalagay pa yung mga spring. So nakapagpalit na tayo ng mga valve seal. Yun, lalagay na lang yung mga spring. Tapos yung gasket. Tapos pwede na isalpak yung head. So ito na guys, nakaset na yung cylinder head. Nakaset na rin yung timing natin. Lagay na yung tensioner. So pwede na natin takpan. So pagkatakip nito, pwede na natin ikabit yung filter box tsaka yung carburetor. Tapos yung mga coils, ignition coils tsaka yung linya ng tubig. Alright. So, bale ito na guys. Set lang natin yung charger. Kasi walang rectifier to eh. Tinanggal ko kasi naka single phase. Papalitan natin rectifier. So ito na, nakakabit na lahat. Carburetor natin, electrical. So may gas na. Ayos, ayos na siya. So yung tangke na lang, kakabit na lang yung tangke. Tapos may mga leak dito. Repair na lang yung leak. Gulo ng focus ko ayan. Repair na lang yung mga leak, papalitan ng o-ring. Pati sa kabila eh, nag-leak din eh. So yun na lang yung issue nito. Tapos okay na, pwede na siya umuwi. Alright. Okay na sir, okay na.